Magandang araw mga kapo Tagiganyo at sa lahat ng sumusubaybay sa Tagig City Daily Report. Ako po si Jessica Villa at narito kami upang maghatid ng updates, anunsyo, mga reminder at iba pang mahalagang impormasyon para sa kaalaman ng lahat. Upang maghatid ng karagdagang kaalaman tungkol sa sexually transmitted infection at HIV or AIDS, Ginanap ang awareness on STI, HIV, or AIDS 101 empowering students with knowledge orientation sa Technological University of the Philippines Tegeg purpose Hall ngayong ikasampu ng Nobyembre sa pangunguna ng ating City Health Office at Social Hygiene Clinic and Drop-In Center. Dumalo ang higit sa limang daang estudyante ng TUP Tagig kung saan natutunan nila ang tungkol sa HIV at kung papaano makakaiwas dito, gayon din ang tama at epektibong paggamit ng proteksyon. Binigyang diin sa talakayan ang kahalagahan ng pagpapatest at hinimok ang mga estudyante na magpatest sa STI, HIV or AIDS nang sa gayon maiwasan ang pagkalat nito at maagapan ang paglala ng sakit at taong dinapuan nito. Kabilang din sa mga tinalakay ang tungkol sa hepatitis B, sexual orientation, gender identity and expression 101 at mental health 101. Nagsagawa rin ng libreng serbisyong medical, sa ginanap na programa na pinangunahan ng City Health Office at SHCDIC tulad ng HIV testing, syphilis at hepa B testing counseling, at pamimigay ng gamot kung saan sinisiguradong confidential ang gagawing eksaminasyon. Nagkaroon din ng bakunahan kontra COVID-19 para sa mga mag-aaral. Kabilang sa mga dumalo at nagpahayag ng importanteng impormasyon, sina City Health Officer Dr. Norena Osano, Committee on Health Chair Con Rodel Marcelino, The Red Whistle Organization Incorporation Executive Director Benedict Bernabe HIV or AIDS and STI Prevention and Control Program Medical Coordinator Dr. Diwata Arriola, Senior Case Manager Tagig SHCDIC Ryan Malapit, ATUP at Assistant Director for Admin Attorney Christian Kalingasan. Anglungsod ng Tegig sa pamamagitan ng Traffic Management Office. ay nagsagawa ng Basic Traffic Management Deputation Course para sa Barangay Safety Force ngayong araw sa Lake Shore Hall, Barangay Lower Bikutan. Layunin ng training na ito na bigyang kaalaman patungkol sa traffic laws, rules at regulations ang mga naatasang kawani mula sa Barangay Security Force na magpapatupad ng mga batas at alituntunin sa daan. Pagbibigay ng traffic citation tickets, masiguro ang peace and order para sa kaligtasan ng mga tagiganyo. Tinalakay sa seminar ang mga paksa tulad ng basic traffic safety, transport and traffic management, laws and ordinances, at report writing. Dumalo si punong lungsod Lani Cayetano upang ibahagi ang kanyang mensahe at pasasalamat sa mga dumalo sa training. Ayon sa Punong Lungsod, malaki ang kanyang tiwala sa Barangay Safety Force sa pagpapanatili ng peace and order sa lungsod at patuloy nagagawa ang lokal na pamahalaan ng mga programa upang ma-equip sila ng tamang kaalaman. Sa pagpapanatili ng kaligtasan at kaayusan sa kalsada. Ang training na ito ay gaganapin hanggang Biyernes upang talakayin ang iba pang mahahalagang module na kailangang malaman ng ating Barangay Safety Force. Ang Tagig ay patuloy sa kanilang tungkulin na bigyan ng kakayahan at pagbutihin ang mga iba't ibang sangay para maipatupad ang mga inisyatibo ng lokal na pamahalaan para sa kapakanan ng mga tagiganyo. Patuloy na hinihimok ng lokal na pamahalaan na magparehistro, magpabakuna at magpabooster na ang mga residente at mga nagtatrabaho sa ating lungsod. Sa mga fully vaccinated individuals, lubos kayong hinihikayat ng lungsod na magpabooster shot na upang mabigyan ng karagdagang proteksyon laban sa COVID-19. Maaari na rin ang edad 12 to 17 years old na nakapagpabakuna na ng kanilang first at second dose. Para naman sa second booster shot, pinapayagan na ang walk-in sa lahat ng tagiganyong edad 50 pataas at edad 18 to 49 na may karamdaman o comorbidities. Dalhin lamang ang inyong valid ID, trace QR code at vaccination card sa ating mga vaccination hub o sa inyong mga Barangay Health Center. Narito sa inyong mga screen ang schedule. Para sa mga anunsyo at marami pang latest information mula sa pamahalaang lungsod ng Tagig, maaaring bisitahin ang mga social media platforms nito tulad ng I Love Tagig Facebook page, sa Instagram at Tagig City, at sa Twitter at I Love Tagig One. Muli, ako po si Jessica Villa at ito ang Tagig City Daily Report.